Hello mga ka-specs, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-clear ng history sa Google Chrome at sa Microsoft Edge. So tara, gawin na natin. Una, dito tayo sa Google Chrome. So click natin yung Google Chrome. Dadalhin niya tayo sa homepage. Tapos makikita nyo dito sa right side yung tatlong dot. So click lang natin to. Tapos makikita nyo to, yung history. So sa history, may lalabas na box dyan. Pag nilagay nyo yung cursor dyan, tapos click lang natin tong history. So click natin yung history. So lalabas dito kung ano yung mga pinuntahan nyo na website dito sa Google Chrome. So paano ba mag-clear na ito? So dito sa left side natin, makikita natin dito itong clear browsing data. So click lang natin tong clear browsing data. Tapos yan, may lalabas na clear browsing data na box. So dito sa baba, ang basic, makikita natin time range. Ito sa time range, pwede tayong mamili ng kung last hour, last 24 hours, last 7 days, last 4 weeks, all time. So usually madalasang ginagamit dito yung all time para yung buong history ng pagbabrowse nyo mabubura talaga. So yun, makikita nyo dito kung ilang yung mapi-free na MB dun sa pag clear nyo yung data. So clear lang natin to. So yun, close lang natin. Tapos click natin siya ulit. Dito para makita natin na clear na, balik tayo ulit. Check nyo dito sa tatlong dot ulit. Punta tayo sa history. History ulit. Tapos yun, makikita nyo, your browsing history appears here. So wala na tayong makikita dito. So it means malinis na yung Google Chrome natin. So yun lang sa Google Chrome mga ka-specs. So punta tayo ngayon sa Microsoft Edge. So sa Microsoft Edge, alos same scenario lang din ang gagawin natin. So ito tayo sa homepage ng Microsoft Edge. Punta rin tayo dito sa tatlong dot. Click lang natin. Tapos makikita natin ulit dito history. So dito sa Microsoft Edge, meron siyang manage history. So i-click natin dito manage history. Tapos dito, makikita nyo na all, today, yesterday, last week, folder. So tapos ito yung mga website na inopen natin sa Microsoft Edge. So gagawin naman natin, i-clear natin to. So click natin tong clear browsing data. Tapos lalabas din siya katulad dun sa Google Chrome. Ayan, clear browsing data. Tapos pwede ka rin mamili dito kung last 24 hours, last 7 days, last 4 weeks. So same lang din sa Google Chrome. So usually piliin natin all time. So clear lang natin. So yun, clear na ulit siya. Double check lang natin ulit. Click natin yung Google, yung Microsoft Edge para makita natin na na-clear na talaga. So dito ulit sa tatlong dot, history, manage history. So yun, clear na yung history natin. So bakit ba natin kailangang i-clear to usually? So ang magandang benefits ng pag-clear ng Google Chrome tsaka Microsoft Edge na mga history para ma-lessen yung RAM memory usage natin. So usually kasi pag mataas ang RAM memory usage natin, babagal yung system natin. Kasi sa Google Chrome tsaka sa Microsoft Edge, bawat website na binaview natin nag-accumulate ng data. So, example, small data, kahit small data yan, pag marami yan, pag naipon, lumalaki. So, pababagalin niya ng pababagalin yung RAM natin, yung system natin. So, yun yung pinaka the best way para ma-maintain natin yung bilis ng laptop natin o kaya desktop natin sa pag-clear ng history ng Google Chrome at saka Microsoft Edge. So, yun lang for today's video mga ka-specs. So, huwag nating kalimutang mag-subscribe. Tsaka hit nyo na rin yung notification bell para mas marami pa tayong video na magawa.
Maraming salamat mga prospects.